Hi po! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ngayon po magdi-DIY po ulit tayo kung paano ko po gawing ruffle short itong aking slit pants. Bale, tinali ko muna po siya para maging pantay at madali natin po siyang ikat. Mas okay po na dito natin hawakan sa mismong pundilyo niya para sure po tayo na pantay po yung magiging pagkat natin. Guys, siguraduhin natin na pantay yung tela natin. Tsaka yung haba nitong short is depende pa rin sa gusto nyo. Hinabaan ko lang yung sa akin kasi ayoko nang masyadong maiksi. Yung gagamitin nating ruffles is yung pinagputulan din ng ating pants. Yung haba ng ruffles na kinat ko is 3 to 4 inches. Medyo hinabaan ko ng konti yung pagkat dito kasi tutupiin ko pa kasi yung tela niya. Para pumantay siya dun sa una nating kinat kasi may tahi na yung dulo niya. So, tahiin lang natin siya. Bali, half inch lang yung tahi na ginawa ko dito sa dulo na to. Bale, tinahi ko lang yung dalawang ruffles na tinabas natin para mas mahaba yung maging kalabasan niya. Tahiin natin yung short na ginupit natin kasi dito natin ilalagay yung ruffles natin para hindi siya madaling matastas. Bali, half inch din po yung tinahi ko dito sa pinakadulong part ng short. Tapos guys, tsaka natin tatahiin yung ruffles niya.
Sa pagtatahi ng Raffles guys, tutupiin lang natin yung tela niya at tatahiin lang natin siya. Basta po guys, sa pagtatahi po ng Raffles, kailangan isang way lang po yung pagtupi ng tela. Yung pants na to is binili ko siya dati ng 2018 pa. Ilang beses ko lang siya nagamit. Una kong ginamit is nung nag-Singapore kami. Tapos, medyo mahaba kasi siya. So, naisipan ko na nga lang ikat siya at gawing raffle short. Kung meron din po kayo mga pants dyan na hindi nyo na ginagamit or medyo luma na, tas nakatambak na lang, pwede nyo naman siyang gawing ganitong klaseng short or kahit walang raffles kasi sayang naman din siya, magagamit nyo pa naman siya. Guys, siguraduhin nyo na pantay yung pagkakakabit at pagkakatahi nyo dun sa magkabilang side ng raffle. So, ganyan na po yung magiging itsura niya. Nasa sa inyo naman po siya kung gusto niyo pong mas maiksi po yung short na gagawin niyo. So, dahil may slit nga siya, so, tinahi ko yung part na to para pag humangin, hindi siya lalabas. Salamat po sa panonood. Sana po may napulot po kayo at natutunan po sa aking video. Thank you for watching everyone. See you on my next DIY videos. God bless! Bye!